What's the mga kapre, nandito tayo sa isa ng mga episode ng Padjak Mechanics. So dapat sa episode na ito pupunta ako sa iba't ibang lugar para discuss yung mga bagay na dapat nating pag-usapan, which is yung mga attachment sa bikes. Pero hindi ko nga na-expect na ulan. So tingnan natin mamaya ano pang spot. Ating topic for today is yung attachment sa bikes. Essential, optional, choice na lang. So, unang part, simulan natin. Okay, so yun na nga, number one sa ating mga essential na attachment sa bike, siyempre bottle cage. So, mapapadali yung pagdadala mo ng tubig kapag meron kang bottle cage. Meron mga bike na pwede mong lagyan ng dalawang bottle cage kasi importante siya sa long ride para hindi ka ma-dehydrate. Pero marami ding ibang paraan para magdala ng tubig. So, if may backpack ka, pwede rin. Pero kung may bottle cage ka, mas maganda. So, number 2 sa ating mga essential, at least for me, is mudguard. Pagka basa yung daan, hindi ka matatalsikan ng mga tubig. Kapag maputik naman, hindi ka madudumihan masyado. So, may mga quality mudguard na maikli, may mga quality mudguard na mahaba. Pero, up to you na lang kung anong preference mo sa mga mudguard na mamipili mo. Ayun. So, pansin nyo nga madumi pa yung bike ko, no? Kasi galing kami sa trail. Galing kami sa trail sa Timberland. Medyo naligaw kami doon. Panoorin nyo lang sa vlog ni Dax dito sa taas. Nilalagay ko. Ayun. So ang third and final attachment for me na attachment sa bike is yung ilaw. So importante ito pagka nagra-ride ka sa gabi, pag ang work mo ay sa gabi, lalo na sa akin, ang work ko ay panggabi ko, always night shift. So required talaga may ilaw. Mas malakas ang ilaw mo, mas maganda. Hindi ko lang mapakita sa inyo kasi hindi siya naka-attach sa bike ko ngayon. Ayan. Meron tayong dalawang klase ng ilaw, yung front light tsaka yung rear light or backlight. Yung front light puti or depende sa kulay na gusto mo. Meron naman mga ilaw na may busina na nakasama tulad nung kay Dax na may ilaw na may busina pala. Tapos yung rear light naman iba-ibang shape niya pero most of them ang kulay nila ay pula para makita yung nang nasa likod mo na may tao sa harap niya. Meron naman din mga ibang helmet na pwedeng lagyan ng ilaw dito sa likod. Let's go to the optionals. Sarado pa siya ngayon. Pero magano ako ng bike. Okay, so number 1 sa mga optionals natin, bike bags. Go. Bike bags. So meron tayong ilang klase ng bike bags per category, no? So meron tayong frame bag, saddle bag, tsaka step bag. Alam ko meron pang handlebar bag pero I'm not sure about that. Ito yung tinatawag nating frame bag. So it comes with the size of your frame. Kung small yung frame mo, bili ka ng small size na frame bag. Kung medium yung frame mo, kailangan mo ng medium size na frame bag. And so forth. Ang pwede mo ilagay dito, pera, equipment, yung pump ko nandito, cellphone, kung ano pa.
Basta ba kasya dito sa frame bag mo. And sobrang convenient niya kasi hindi ko na kailangan magdala ng backpack tsaka ng shoulder bag pagka lumilipot ako. The other one, second type is saddle bag. And mas maliit siya. Ang nilalagay naman siya sa saddle post. Dito. Sa saddle post. Makapit mo siya dyan. So, ang pwede mo ilagay dyan is yung mga tools na pang-repair. Yung multi-tool, yung inner tube mo, patch kit, at kung ano pa kasya dito sa... Basta naman kasya dito, okay lang eh. Huwag lang masyadong mabigat siguro. Meron din mga saddle bag na pwedeng, like what I said earlier, pwede mo lagyan ng ilaw dito. Para if ever may saddle bag ka man, pwede mo lagyan sa likod ng ilaw, di ba? Para at least kita ka pa rin. Cover ko na rin yung isa pa sa mga optional natin. Kasi may nakita akong mga bikes na meron sila. Since ako wala. That is bike carrier. Yung mga nasa likod. So, ginagamit nyo yan para mag-transport ng mga gamit. If ever magdi-deliver ka or may bibiling ka sa grocery, magagamit mo yung bike carrier. Siya. Meron pa akong isang papakita sa inyo, pero doon na lang sa may amin. So yung last sa ating mga optionals sa attachment sa bike is phone mount. Okay. So maraming function yung phone mount na yan. Makapag-check ka ng messages, ng GPS kung nawawala ka, di ba? Pero hindi advisable na magte-text ka habang nag-ride ka. Gagamitin mo lang siya sa mga times na kailangan mo talaga. For example, yung nga, nawawala ka or nag-aantay ka na importanteng tawag. Pero as much as possible dapat naka-hands-free ka. Ito ako ngayon sa San Roque Elementary School. Ito ako nag-aaral nung elementary ako. Dahil na pinagbago niya. Dati ilang building lang yan. Maliit pa. Yan. So uwi na tayo. Okay, so kukunin natin itong mga shoutouts natin ngayon sa previous episode natin, tsaka yung mga hindi pa natin nababate nung una nating shoutout dun sa previous episode. Oo, dun. Kasi dun tayo na nag-shoutout eh. Ayan. So may retahan ako, wait lang ulit. Shoutout kay Lina Chino, na lagi nagko-comment sa mga food videos ko. Surprisingly, mga food videos lang kinokomenta niya, pero okay na rin yun. Hindi na ako nagre-reklamo. And pakalawa, yung mom ko, si Zeldy Ramos, shoutout sa kanya. Ito legit na shoutout sa nanay ko kasi nagtatampo eh. Pinupusuan naman daw niya yung mga comment ay mga post ko, pero hindi naman, bakit daw hindi ko siya sina-shoutout. Ayan. And third one, shoutout kay Jane Galamiton, friend namin ni Jap. Sinishare niya yung video ko. And it's a nice way to show support. Alam niya. I feel appreciative. I feel appreciative sa ginawa mo, Jane. Thank you so much. And sana manood ka pa. And lastly, shout out kay El Carlito the Biker. El Carlito the Biker. Pangatlo sa pinakabago naming member sa Team Balls. Ano nga ba yung Team Balls? Budol, ahon, lusong, lamon, sarap. Hindi ko lang sinakaisip nun. Yun. Si El Carlito the Biker. So may bago siyang YouTube channel, link ko na lang dito. Please support him. Ayos din siya mag-content, pero nagsisimula pa lang siya, so bear with them a little. Ayun, shoutout sa mga bagong subscriber. Wala na akong listahan since wala naman nag-comment. So thank you so much for watching this episode. Click the subscribe button and the bell button below if you like the content, if you learned something from it. I would appreciate it if you do that. Share nyo sa mga biker friends nyo, sa mga kilala nyo na may trip na magbike, tsaka gustong lumaboy-laboy ngayong ECQ, dahil alam natin nakakabaliw ngayong ECQ pagka
hindi ka nakakalabon. Ayun, again, thank you so much for watching. Till next episode, peace out. Bike lock. Okay. So yung lock natin, for me essential yun sa Pilipinas kasi hindi naman sa pag-ano ko sa country namin, pero maraming nagnanakaw ng bike dito. So importante na may bike lock pa. Yung material niya depende sa strength din. Itong klaseng ganito hindi mo puputol ng wire cutter lang. So kailangan nila gumamit ng mas malakas na pamputol. And meron din naman mga kadena din, mga mabibigat nga lang. Hindi siya advisable sa mga ahon kasi hihilahin kanya pababa. Yun, so ito okay na rin to, mura lang din to, around 130 pesos yata. So kayo na bahala kung anong sa tingin nyo mas convenient para sa inyo.